mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Mga kabisyo, tunay nga bang mas matimbang ang pag-ibig kumpara sa pera? Handa ka pa rin bang ipaglaban ang pag-ibig kung alam mo naman na kailangan mo ng kumita? Handa mo kayang ipaglaban ang pag-ibig kung yung taong minamahal mo hindi ka kayang tulungan sa problema mo sa pera? Malalaman natin yan mga kabisyo sa ating mapapakinggang kwento sa ating Secret Files. Dear Titangelo at Rocky Terra, matagal ko na pong gustong sumulat sa inyong programa. Pero ngayon lang po ko nagkalakas ng loob upang maisulat ko po at maipadala ang aking kwento. Ako po kasi ay naguguluhan kung ano po ang tamang desisyon ko sa aking buhay. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Mary, 29 years old, at mula po ko sa lugar ng Caloocan. DJ Titangelo at Rocky Terra, in relationship po ko sa long-term partner ko. Itago na lang po natin sa pangalang Miggy. 9 years na po kami ni Miggy at sa 9 na taon namin na magkarelasyon, wala po kaming naging problema. Walang naging away, walang naging tampuhan. Dahil unang-una mabait po itong si Miggy. Marespeto at nagkakaunawaan po kami ni Miggy sa aming relasyon. DJ Titangelo at Rocky Terra, masaya at masasabi ko po na matibay ang aming relasyon. Okay po si Miggy sa family ko, and ganun din naman po ako sa kanyang pamilya. Pero DJ Rocky at DJ Titangelo, kahit gaano pala katibay ang relasyon ninyo, at kahit gaano nyo pa kamahal ang isa't isa, pwede pa rin palang magiba kapag sinubok kayo ng tadhana. Sa totoo lang po, gulong-gulong po ako ngayon. Dahil ilang taon na rin po kasi ako nga tumatanggi sa mga magulang ko na nasa Dubai. Lagi po kasi nila akong iniimbitahan na sumama na sa kanila upang manirahan na rin po ako sa Dubai. Meron na po kasing maliit na negosyo ang aking nanay doon. Nandun na rin po ang ilang kapatid ko at doon na rin po sila nagtatrabaho. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, aminado ako sa sarili ko na gusto ko po talagang sumama. Dahil bukod sa maliit po ang aking kita dito sa Pilipinas, dahil aminin man natin o hindi, maliit talaga ang sahod dito kesa sa ibang bansa.
Bagay din po kasi ang kursong tinapos ko sa negosyong tinayo ng pamilya ko. Pero DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa pagkakataon na ito, dito po ako naguguluhan. Dahil naiisip ko na rin pong iwanan na muna ang aking partner upang makapunta sa Dubai. Although na nasabi ko naman po sa kanya na magbabakasyon ako doon, pero hindi niya po kasi alam na oras na pumunta po ako ng Dubai ay for good na ako. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Hirap na hirap po ko kung anong dapat kong gawin. Dapat bang mas maging matimbang ang karera na gusto kong makamit kesa sa relasyon namin na iniingatan? DJ Titangelo at Rakitera, kinausap ko po ang aking partner na si Miggy na magbabakasyon po ako sa Dubai. Masaya po siya sobra dahil alam niya daw po na matagal ko nang gustong makasama ang pamilya ko. Pero ang hindi niya po alam, matatagalan po ko pagbalik sa Pilipinas. Dahil kailangan ko muna magstay doon na matagal. Mahirap at masakit sa akin ang desisyon na ito na lumayo sa taong mahal ko. Pero DJ Titangelo at DJ Rakitera, lalo na sa mga kabisyo natin, tama nga lang ba na unahin ko ang aking karir at iwanan ang aking relasyon sa Pinas upang magkaroon ng magandang buhay? DJ Titan at DJ Rocky, alam ko kasi na pwedeng mabago ang takbo ng relasyon namin oras na magkalayo kami. Aminin natin o hindi, na kung yung malapit nga na magkasama kayo, pwedeng may magloko sa inyo. How much more pa kaya mga kabisyo kung lalayo kami sa isa't isa? Pero ayoko din naman din kasing sayangin ang panibagong pagkakataon na makasama ko ang aking pamilya, makapagtrabaho sa ibang bansa. Sa lahat ng mga kabisyo natin, gulong-gulo po ako. Isang buwan na lang po kasi aalis na ako. Sa Marso 17, yan na po kasi ang plano ng pag-alis ko sa ating bansa. At sa pagkakataon na to, naway matulungan niyo po ko kung dapat ba bang ituloy ang aking naiisip na pag-alis o manatili na lang sa Pilipinas para makasama ko ang aking partner na pinakamamahal. Hindi ko po kasi alam kung paano ko sasabihin sa kanya na matatagalan ako sa pagbabalik sa ating bansa. At hindi ko rin po kasi kayang sabihin sa kanya na masanda kong piliin may paglaban ng karera ko sa ibang bansa kaysa samahan siya dito sa Pilipinas. Kaya mga kabisyo, humihingi po ko ng advice sa inyong lahat. Lalo na po sa iyo DJ Titangelo at DJ Rakitera.
Muli, ako po ito, si Mary. At ito ang aking secret file.